Nakachamba yata ako ngayon ah. Kakauwi na ako na ito sa amin. Umanda ka sa akin ngayon, Ruby. Nang dahil sa pang-iiwan mo sa akin, naging magulo ang buhay ko. Guguluhin ko ang buhay mo. Babalikan kita. Hindi ka magiging masaya. Lika, Romeo. Pasok ka muna. Hindi na, Ruby. Kasi nagmamadali rin kasi ako eh. Salamat sa paghatid mo sa akin. Walang anuman, Ruby. Ayaw mo pa kasing sumama sa bahay, Ruby. At nang magsama na tayo. Sigurado ka na ba dyan sa gagawin mong yan, Romeo? Oo, Ruby. Ikaw lang naman kasi ang umaayaw. Napakabait mo, Romeo. Sa kabila ng panloloko at panggagamit ko sa'yo, hindi pa rin nagbabago yung pagtingin mo sa akin. Ganyan kita kamahal, Ruby. Handa kong kalimutan ang lahat para magsimula tayong muli. Salamat, Romeo, sa ilang buwan na panunuyo mo sa akin. Nakita ko yung malinis mong hangarin. Anong ibig mong sabihin, Ruby? Oo, Romeo. Pumapayag na ako na magsama tayo. Talaga, Ruby? Pumapayag ka na? Salamat, Romeo, sa pagtanggap mo sa akin at sa muli mong pagtitiwala. Salamat, Ruby. Hinding-hindi ka magsisisi sa desisyon mong yan. Hayaan mo, Romeo. Ako naman mag-aalaga sa'yo. Kapalit ng pagtulong mo sa akin. Hindi, Ruby. Ako ang mag-aalaga sa'yo. May maganda na akong trabaho. Kaya ako yung magtatrabaho para sa atin. Magtutulungan tayong dalawa, Ruby, para matupad ng pangarap mong masenso. Salamat, Romeo. Tara, sabihin natin kay Kuya na magsasama na tayo. Sige, Ruby. Asan kaya siya? Andyan lang yun. Hanapin natin. Oh, sige. Tara. Ayun pala si Kuya Berto. Tara, lapitan natin. Kuya Berto, may sasabihin sana kami sa'yo. Ano yun, Ruby? Kuya Berto, sasama na ako kay Romeo. Magsasama na kami. Ganun ba, Ruby? Sigurado ka na ba sa desisyon mo? Oo, Kuya. Sigurado na ako. Kung yan ang desisyon mo, Ruby, hindi kita pipigilan. Dahil alam kong malinis ang hangarin sa'yo ni Romeo. Salamat, Kuya. Kung gusto mo, Berto, sumama ka na rin sa amin. Oo nga, Kuya. Mag-isa ka na lang maiiwan dito. Sumama ka na lang kaya sa amin. Wag na. Nakakaya naman kay Mang Romeo. Anong nakakahiya, Berto? Magiging pamilya na rin tayo. Sige na, Kuya. Sige na, Berto, para may magbantay sa bahay kapag wala kami ni Ruby. Sige na nga po. At tanggalin mo na rin ang po. Dahil simula ngayon, bayaw na ang itawag mo sa akin, Berto. Oo nga naman, Kuya. Sige, bayaw. Yan, ganyan. Tara na sa bahay para makapag-empake tayo. Tara. Mukhang wala nang nakatira sa bahay nila, Ruby ah. Mukhang hindi siya dito umuwi nung hiniwalayan niya ako. Bakit pati yung kuya niya wala dito? Baka nagtago na sila. Pero kahit anong mangyari, Ruby, hahanapin pa rin kita. Babalik ka rin sa akin. Talaga bang hindi ka papasok ngayon sa opisinahan? Hindi muna, Ruby. Medyo masama ang pakiramdam ko. Sige, Han. Magpahinga ka muna dito. Oo, Ruby. Ano kayahan kung magretiro ka na lang? Total, malaki naman yung sinusweldo ko. Alagaan na lang kita dito sa bahay. Hindi, Ruby. Kaya ko pang magtrabaho. Malakas pa ako. Baka kasi hindi na kaya ng katawan mo, Han. Kaya ko pa, Ruby. Huwag mo akong alalahanin. Ikaw ang bahala, Han.
Sige, alis na ako. Sige, mag-iingat ka. Kuya Berto, ikaw munang bahala kay Romeo. Masama kasi yung pakiramdam niya. O sige, Ruby. Ako na ang bahala. Bakit parang may nakatingin at sumusunod sa akin? Bakit pakiramdam ko parating may sumusunod sa akin? Sa wakas, nahanap na din kita, Ruby. Umanta ka sa akin, pati ang lalaking kinakasama mo. Hindi kaya si Francis sumusunod sa akin? Paano kaya niya ako nasundan? Kuya Berto, Bakit, Ruby? may sasabihin sana ako sa'yo. Ano naman yon? Si Franz kasi kuya, nakita ko noong isang araw. Ha? Saan mo siya nakita? Dito lang, malapit sa bahay. Parang nagmamasid sa akin. Ganun ba, Ruby? Kuya, pakiramdam ko, parang may gagawin siyang hindi maganda. Siya na nga yung nanakit sa'yo noon. Tapos, siya pa ang gagante. Ewan ko kuya, parang yun kasi ang pakiramdam ko. Huwag kang mag-alala, kapatid ko. Nandito lang ako para protektahan ka. Hinding-hindi siya makakalapit sa'yo para saktan ka. Salamat kuya. Ano kaya kung sabihin na natin to kay Romeo? Wag na kuya, baka mag-alala pa yun sa akin. Sige, ikaw bahala. Ruby, aalis na muna ako. Ayaw mo ba talagang samahan kita, Han? Baka mapagod ka. Huwag na. Magpahinga ka na lang dito sa bahay. Sigurado ka bang magre-retiro ka na sa trabaho mo? Oo, Ruby. Gusto ko na rin kasi magpahinga at mamuhay ng tahimik. Tama yan, Han. Hayaan mo naman ako'y mag-alaga sa'yo ngayon. Salamat, Ruby. Sige, alis na ako. Sige, Han. Mag-ingat ka. Pero, alis muna ako. Ikaw muna baga dito. O sige, bayaw, ingat ka. Ruby, pupunta lang ako saglit sa bukid para bisitahin yung mga palay. Sige, kuya. O sige. Ruby! Franz? Sa wakas, Ruby, nakita rin kita. Anong ginagawa mo dito, Franz? Andito ako, Ruby, para bawiin ka at magsama tayong muli. Magsamang muli? Nahihibang ka na ba, Franz? Ayoko na sa'yo! Basta! Pagkatapos mo akong lokohin at saktan, sa tingin mo, sasama pa ako sa'yo? Nang dahil sa pang-iiwan mo sa akin, Ruby, naging magulo ng buhay ko. Dapat lang naiwan ka, Franz, dahil wala kang kwentang lalaki at wala kang silbi. Ginamit mo lang ako noon para maging marangya ang buhay mo at suportahan yung mga bisyo mo. Alam kong hindi ka masaya sa matandang kinakasama mo ngayon, Ruby. Kaya sumama ka na sa akin. Asawa ko na siya, Franz, at masaya ako sa kanya. Nagkamali ako dahil ikaw yung pinili ko. Nasira yung buhay ko dahil sa'yo. Tama na nga yan. Tara na, tiuwi na kita. Ayoko, Franz. Ano ka ba? Bitawan mo ako, Franz! Halika na, sumama ka na sa akin. Okay, sino ba yung kausap mo? Franz! Oo, Kuya Berto. Bitawan mo yung kapatid ko, Franz! Hindi na siya sasama sa'yo! Babawiin ko na tong asawa ko, Kuya Berto. Pagkatapos mo siyang lokohin at saktan, ngayon babawiin mo?
Ang kapal naman ng mukha mo, Franz! Hindi kita asawa, Franz! Dahil hindi tayo kasal! Umalis ka na dito, Franz! Baka kung ano pang magawa ko sa'yo! Tandaan mo, Ruby, kahit anong mangyari, babawiin kita sa matandang yon. Babalik ka rin sa akin. Tandaan mo yan. Kuya, natatakot ako. Tahan na, Ruby. Hanggat nandito ako, walang mangyayaring masama sa'yo. Natatakot na ako, kuya. Nagbabanta na naman si Franz. Baka kung ano na naman yung gawin niya sa akin. Huwag kang matakot, Ruby. Nandito naman kami ng asawa mo. Baka totohanin niya yung mga sinabi niya, kuya. Nabawiin niya ako. Mabuti pang sabihin na natin to kay Bayaw para malaman niya at matulungan niya tayo. Sige, kuya. Sabihin na natin. Oh, Ruby, Bayaw, ano pinag-uusapan niyo? Ikaw na lang magsabi, Kuya Berto. Si Franz kasi, Bayaw, nagpunta kanina dito. Pilit kinukuha si Ruby. Si Franz? Yung lalaking sinamahan mo noon, Ruby? Oo, Han. Nagbanta siya na babawiin niya ako sa'yo. Ganun ba, Ruby? Sasama ka ba sa kanya kung sakali? Hinding-hindi na ako sasama sa lalaking yun, Han. Ikaw na yung mahal ko at handa akong alagaan ka at pagsilbihan. Salamat kung ganun. Hayaan mo, Bayaw, hindi na makakalapit yung taong yun dito. Hayaan mo, Bayaw, kalimutan na natin yun. Okay ka lang ba, Ruby? Oo, Han. Okay lang ako. Huwag ka mag-alala, Ruby. Hindi na babalik yun si Franz. Parang kinakabahan pa rin ako, Han. Franz! Ruby, walang ibang makikinabang sa yung lalaki, kundi ako lang. Wag, Franz! Ruby! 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 Tulong! Tulong! Ruby! Bayaw, maalis na ako. Sigurado ka na ba sa desisyon mo, Berto? Oo, maraming salamat sa lahat ng naitulong mo sa aming magkapatid, lalong-lalo na kay Ruby. Ginawa ko yun dahil sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, Berto. Nang dahil sa iyo, natupad ang kanyang pangarap at naging marangya ang kanyang pamumuhay. Namulat kasi kami sa kahirapan noon, kaya nangarap siya ng magandang buhay. At natupad din naman ang mga yon, Berto. Oo, pero sa maling paraan nga lang. Kahit masama siya noon, pinilit niyang magbago para may tamang kamalian niya. Sayang nga lang at hanggang doon na lang ang naging buhay niya. Hanggang doon na lang siguro ang kapalaran niya. Tanggapin na lang natin, Bayaw, na wala na siya. Oo, Bayaw. Sige, Bayaw, alis na ako. Sige, Bayaw, mag-iingat ka. Sige.